79 barangay sa Pangasinan, binabaha pa rin. Higit 151,000 pamilya apektado. Tungayan ang balitang yan kay Idol Denise Brillante. Ng pagbaha kabilang mahigit 100,000 pamilya pa rin ang apektado ng pagbaha, kabilang po dyan yung 79 na mga barangay mula sa 10 bayan at isang lungsod dito po sa Pangasinan. Base po yan sa pinakalitas na monitoring ng mga otoridad noong Agosto 14. Ayon kay Pangasinan PDRMO Head Vincent Chiu, nasa 151,162 na pamilya mula sa 22 bayan ang naitala sa monitoring ng Provincial Disaster Office. Total affectation po natin, ayun na rin po sa ating drawmix, meron tayong 151,162 families ang affected. Tuloy-tuloy naman po yan na naka-schedule po hanggang ngayong umaga po. Diretso po tayo dyan para tignan hindi lang po yung mga evacuation areas po natin. Kasama na rin po dyan yung ating mga affected na mga barangays. Pinaka-apektado ang Calasiao, Dagupan City at Lingayen kung saan nagpapatuloy ang koordinasyon ng PDRMO sa mga lokal na pamahalaan dahil sa panganib na dala ng patuloy na pag-ulan. Patuloy din ang monitoring sa Tayug at San Nicolas, partikular sa mga lugar na nasa panganib ng landslide. Samantala, siniguro naman ng PDRMO na sapat ang supply ng food and non-food items o FNFI para sa mga apektadong komunidad. Every time po na bagyo yung ating protocol sa PIDRA, isa po yan sa nangunguna na pag-uusapan yung stockpiling po natin kung ito po ba ay sapat. Kaya po ma-assure po namin sa ating mga publiko na sapat naman po yung ating mga food and non-food items. Kung kinakailangan na worst case scenario naman po, dyan po tayo hingi ng tulong na sa OCD R1 kung kinakailangan na po. Batay sa datos ng DSWD Regional Office 1 hanggang Agosto 13, nasa 34,886 na FNFI ang inilaan sa Pangasinan, katumbas ng 60% ng kabuuang FNFI sa Region 1. Nananatili namang nakatutok ang mga otoridad sa mga binahang barangay at iba pang lugar na posibleng maapektuhan ng baha at pagguho ng lupa habang nagpapatuloy ang masamang panahon. Kasama mo mula rito sa IFM News Dagupan, ito si Idol Denise Brillante, Tatak IFM! IFM News. IFM News. IFM News.